Magandang hapon sa inyong lahat. Ako po si Basti, ang bata mahilig kumain ng prutas at gulay. Ipapakilala ko po sila sa inyo. Carrots, pampanilaw ng mata, ampalaya at talong, at mga prutas na mayaman sa bitamina. Sana lahat tayong mga bata matututuan natin na kumain ng masusustansyang gulay at prutas. Maraming salamat po sa inyong panonood.